kinahanglan pa naton gali magpa-swab test. Ay, hindi. Ang bilang nga daw ginatrangkaso ako. Kapag-swab test ako. Hindi kita kalupad sa eroplano. Makwa na ko di ticket subong sa ano. Putugada ka pala? Hello mga langga! Welcome back to my YouTube channel! For today's video ay may naisipan na naman akong isang kalokohan. Kalokohan na kung saan ay ipaprank ko naman si nanay. So ngayon, naglilista ako dito ng mga sasabihin ko na kunwari, nanalo ako sa loto. Sasabihin ko sa kanya na nanalo ako sa loto. Kasi, ay wait lang, mali, wait lang. Sasabihin ko pala sa kanya na nung nakaraang gabi nung napanaginipan ko si tatay, sabi ni tatay, kunwari lang sabi ni tatay na ano daw, may binigay siya sa aking mga number, 6 na number. Sabi niya sa akin na tumaya daw ako sa loto kasi mananalo ako. Ganun yung sasabihin natin. Tapos sasabihin ko kay nanay na nanalo nga ako. So kailangan ko ng kasama na pumunta sa Maynila kasi magka-claim kami ng prize. Ayun. Parang exciting. Sabihin ko sa kanya na kailangan niyang dalhin yung kailangan pala muna namin na kailangan muna namin magpa-swab test para safe na sumakay sa eroplano papuntang Maynila. So, sasabihin ko sa kanya kailangan niyang dalhin yung kanyang birth certificate, ID. And then sasabihin ko sa kanya na wag munang magsumbong sa mga kapitbahay. Kasi alam ko, pag baka sumumbong yun sa kapitbahay, baka i-chismis na mayaman na kami. Hindi niya alam, prank lang pala to. So, kinakabahan ako, baka pagalitan ako. Ayun na, idadaya na natin yung number. Hello, Bing? Bing? Si nanay? Hello? Nay? Anong balita? Pamati bala? Oo, gani. Ang kaina to balang hamba ko sa mo. Di ba nagtaya ako sa loto? Oo. Kay amo ni ho, sang kagabi, nagpadam ko sa akong si tatay. Oo. Tapos lintayan to kaina bala. Oo. Palayo to sa ibang nga tao. Bas mo makabati sa inyo. Oo. Palayo to ingaway gid may makabati. Oo. Pamati bala sa akon. Amo ni ho, nagpadam ko si tatay sa akon. Kaya diba abot to balang sa antiki to bala? Tapos amo na nagpadam ko siya sa akon. Nga nagsiling siya sa akon nga ging tagaan niya bala ako number. Kasi nga do kapigado gid sa inyo na do nakita ko ging kapigado sa inyo. Sinya taga dal ading papel bala kay masulat ako da number bo nagsulat siya anong kabilog nga number. Tapos amo na niho. Subong lang bala. Nagwa na ang result. Nagwa ang result subong. Nagwa ang result, 5 lang ang number na daugan ko. Ang nadaog ko, mga lang, mga 255,000. Hipos ka lang, basta may makabati. Bakit nalipong ako dito? No.
Nagtungan ako agad kahit tulong tayo. Magaling ka na. Ano? Amo ni ho. Buwas sa aga, sugatang tuda alas 5. Pero, Ikaw gani. sorry. Alas 5. Para wala may makakita sa akon. Ha? Para wala may makakita sa akon. Pamati ba na? Oo. Sa subong nga gabi. I-prepare mo ang ang ID mo. Oo. Tapos may birth certificate ka da? May birth certificate? Hindi ka gid mo kita. May birth certificate ka da? Oo. Tapos ano pag yung ginapangita nila? Kinakalan pa natin gali magpa-swab test. Ay, hindi. Ang bilay nga daw ginatrangkaso ako. Tapos swab test ako. Hindi kita kalupad sa eroplano. Makuha na ko di ticket subo sa ano ko. Kumabata ka pala? Hawag ka dito, no? Pamati ba la? Ilos na ano talaga, hindi anay. Dugan-dug ka pa na. Ay, sitlong-plong pa ma. Pamati. Hindi ka gani ano yung mag... Ay, ano pa kaya ako nini sa pahawaan? Hindi ka na ang patay. Duga sakay ka lang na sa ano sa cellphone. Pamati ka lang. Ito lang naman ba dyan? Ito na pamahuli ka mo. Ikaw na lang pala, ni? Hindi ka magupod sa akon. Basta hindi ka na manugid ha. Hindi yan. Ti kasi ano na lang sigurong dalong ko si Inday. Si Inday Isker. Hindi ka gina manugid ha. Sitlong na lang ako. Tipos gani. Oo. Pamati ba la? Lima lang abi. Kahit ba kung natama pag may isa ka number. Ang isa ka number nga nagwa. 9. Ang number ko 11. Isa na lang kita. Ni ba milyonarya na gid kita. Bakit hindi ka buang ka ni? Oh, no, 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 no. It's a prank! Tumar na da ka bulong mo kay base high blood ka. Ano ba? Sabi ko lang bangon ka mga mo. Abi mo tuod na ged. Sabi ko to, udig na dahil ka plano mag... Nga nadlo ka sa eroplano ha. Duga sakay ka gina sa ano, tricycle. Oo, hindi ko nagpagpaan helicopter sa hawa. Ano ka ba nung maglango? Mera ka na ginasuksok nga ano mo. Nga mga Hindi ko makita mo, makakasa ko makakaya ko. tika Ano ka? amo ka na isugid ko na sa iyo. Nakagagid yung sinili mo. Ayaw po sa imo ni. Ano ka? Kaya napasan ta dala 5. Ha? Apasan ta dala 5. Ay, si ako nito. Saan ka ba? Basta kung ano hindi tayo tagaan. Kagagagid yung sinili ko. Sabi na mati-mati man sa blabal. Ay, sasa. Ano ba? Kusugin mo. Amo na agad. Ay, Nene. Hi anay sa vlog ko. Hi anay sa vlog ko. Kaya vlog ako sa mo. Oh, sige, sige. Madali, ano na to? Madayan ko dada sa nadlaw ah. Ha? Dalan ta lang dasang ano. Ice pop. Napapasok latong sanggi ka mo, unugan mo. Ano dan ta? Unugan, man sanggi ko, wala naman. Wala sangging bodo permanent na ako gapang tapal sa sangging mo. Ay, gusto. Sige, gusto. Abala na ako kalaga ako da. Pamaligya ko na kalabasa. Ano ka manago? Abala na ganin ako may binta ko sa kalabasa. Si
invite na gani sa lunes na ako. Mayo siguro sinreda mo na sa kwarta mo. Oo, katawag na pong matuloy sa utang. Sige, nakakat yung kanali. Ako ga video. Parapit na nga. Say hi, Anay, sa vlog. Ha? Say hi, Anay, sa mga langga. Dali, ah. Ano? Hi, Anay, sa mga langga. Ito, kagada na. Bye, guys.